Okay guys, almost 1 year na since na-install ko yung aking dalawang Ecoflow Powerstream. I think it's about time para i-update ko na tong spreadsheet na to. In-install ko yung aking Powerstream nung March and nag-start akong mag-check ng savings April. So kung ano to, ito yung mga months ng aming billing statement sa Meralco. So i-update ko na nga tong spreadsheet na to. Meralco billing Ecoflow. Yan. So ito yung 2024 to 2025. Nga pala ngayon ay 2026 na. Feb na pala. Actually March na. July, August, September, October, November, December, January, February. Yan yung mga billing natin. So, 2024 kilowatt-hour reading and then 2025 kilowatt-hour reading. And then, ito yung difference. Tapos, ito yung kilowatt per hour, PHP. So, 13 pesos ko lang siya kinumpute. And ito yung amount of savings. Yan. Alright. Actually, sige. I-update ko muna to. Pabilisin ko lang yung video para mas mukha namang presentable yung ating presentation. I-zoom in ko na lang din. Ayan. Okay. So, update ko muna. Okay, so ito na yung ating table. Ito yung kilowatt hour reading. So makikita natin to sa ating Meralco billing statement. Ginawa ko yung video na to, lalagay ko na lang dyan yung original video up to July, and then ang goal natin is ma-update yung 2024 and 2025 reading comparison. Tapos syempre itong 2026 wala pa. Magkakaroon lang siya ng data dito, at ito naman ay itong 2024 naman ay mawawala. So ito ay susubtract lang niya yung makukuha nating kilowatt hour from year-on-year comparison. Tapos ito namang 13 is representing 13 pesos. Well, 13 pesos per kilowatt hour. And ito yung makukuha nating savings na number by multiplying the kilowatt hour na natipid natin, or yung difference between the comparison of year-on-year per month. Okay? So sana malinaw itong aking table and formula. And then of course, isa-sum lang natin dito. Ito total natin tong makukuha nating data. So far, meron na akong 13,234 approximate savings from April to July. Kunin na natin yung data sa Meralco. Para makuha yung data ng ating consumption, magla-login lang naman. Nako, nag-update na pala tong first page. Hindi ko na makikita yung 2024 at 2025. Paano kaya to? Sige, update ko muna tong January. January 2025 ay... Ayan, 2025 ay 507 kilowatt hour. 7, and then 2025 393 noong January. Okay. Tapos February naman 544 kilowatts. Sorry. Ito pala siya. Okay. Copy and paste. Tapos February 2025 is 544 kilowatts.
Pero yung last reading namin ay meron lang siyang 309 kilowatts. Okay, so ang problema ko ngayon, ito, August 2024 and 2025. Sige, tignan natin. Okay, luckily, meron akong na-download na billing statement for 2024 and 2025. Ito yung aming billing statement ng December. So, every 12 of the month yung cut-off ng aming Meralco bill. So, pwede na nating i-update yung ating table. Ito ay... Next natin is August 2024. And August 2024 is 600 kilowatts. Tapos, at August 2025 naman is naging 396. Ayan. November is 550. And then, naging 513. Hindi masyadong malaki November. Nag-uulan din kasi yan. 537. And then, 398. Ayan. So, ito na ang ating total savings after 11 months. Actually, March ko siya talaga kinabit, pero nag-start lang yung actual savings ng April. Siyempre, magra-run siya from March to April. So, ito yan. 11 months. Kung gusto natin ng 12 months, dapat March tayo ulit mag-update nitong ating table. Pero pwede na to. Okay, itong difference siguro gagawin ko para mag-negative siya. Pag mukhang negative is dito siya. Pa-compare ko siya sa recent versus previous. Yan. Para negative. Okay. Ano nangyari? Dito pala siya dapat. Yan. Okay. Check lang natin yung percentage of savings. Ito divided by ito. D11. Natin itong percentage. Alright. Now, gawin ko lang tong negative 13 para mag-positive yung ating savings. Alright. Ito yung ating na-save. Ayan, 51 kilowatt hour. And itong November, sobrang sunod-sunod yung ulan na ito. Dito na-expose yung mga flood control projects ng ating government. So, 37 kilowatts. Ang liit lang. Parang 6%. Pero, etong February, grabe, 76.5%. Ito naman kasi recently, napapansin nyo, di ba, ang lamig ng panahon pero sobrang taas ng sikat ng araw. Kaya talagang palumpalo yung ating solar production yan. So, ito na yung aking computation ng savings for this year. Okay, so dadagdagan pa siguro natin yan for March, around 30,000. Diba?
Ngayon, ang nagastos ko dito ay, wait lang, magkano ba yung nagastos ko dito? Okay, ito, nakita ko yung aking ginawang video about kung paano ko sinorse yung aking solar setup, and nandito yung aking total amount kung magkano yung nagastos ko. So, believe it or not, yung Powerstream ko ay nakuha ko lang siya ng 13,948.50. Dalawa na yun kasi nga ginamit ko yung shippingcart.com. So shipping to UK to PH, inabot siya ng 2,941.50. Ano to? Via ship cargo. So matagal yung inintay ko. Siguro mga 2 months, 3 months, ganyan. Ito naman, locally sourced na ito sa marketplace lang naman. Solar panels, wire protective devices. May makakausap kayo na nagsusupply na ng solar panel and kumpleto na rin. May kasama ng wires and protective devices. So, yan, inabot ng 36,210. Ecoflow Delta 2 Max is 53,192. Kaya mura to. Ay nabili ko kasi to dun sa Altitude. Meron silang website, altitude.ph. Search nyo lang doon, Second Life. So parang I think refurbished siya ng mga unit. So far wala naman akong nagiging problema. After almost a year, gumagana pa naman. And maganda pa naman yung performance. So kailangan nyo rin bumili ng Delta 2 Max or Powerstream to Delta 2 Max cable para makonect nyo yung dalawang Powerstream to Delta 2 Max. And it's 2,490. At nagsimula ako sa 4 na smart plugs. Actually, 2 lang, and then after 1 week or 2, bumili na ako ng 2, and that's total of 9,160 para sa 4, and itong labor cost is 8,000. So with this, ang total ko is 125,942. Lagay natin siya dito. Since almost 1 year na rin itong aking computations ng savings, dinivide ko lang yung 125,942 to 29,146. Ito na yung years, almost 1 year. Siyempre 11, dapat talaga 12 months pero hindi na ako mapag-intay. Gawin na natin. So approximately 5 years, mababawi ko yung savings ko for my solar investment. So ang ating solar panel, ang maintenance naman yan ay 0. For me, wala pa akong ginagawa. No, okay pa naman yung harvest nila after 1 year. Siyempre, expected natin na papalitan siya after 10 years. Itong Delta 2 Max ay expected din na bumaba yung kanyang capacity up to 80% ng 10 years. I don't know about yung other peripherals like yung smart plugs kung gaano siya katagal. Pero yung nabili ko naman ay gumagana pa naman. At speaking of smart plugs, bumili ulit ako ng 2 pa. So magiging 6 na yung aking setup. Kasi nakita ko dun sa habang nag-scroll ako ng Shopee, nagkaroon sila ng discount. Instead of 2,290, nagbigay sila ng voucher ng 825. Ito yun. Yun yung tema nitong aking solar setup. Kailangan makakuha ka ng mga good deal, may mga discount, and of course, maglalagay ako ng link dyan sa baba ng ginamit ko sa aking solar setup. Yun lang. Sana may natutunan kayo, and again, kung may questions kayo, comment lang sa baba. Salamat!